Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated kung may bago akong upload video. For today's video ay mag-unboxing ako yung ring light and tripod from Shoppe. So if you're interested, just keep on watching. Buksan ko na itong box na to. So ipapakita ko na lang din dyan sa yung video clip kung paano ko siya binuksan. So na-receive ko tong order ko sa Shoppe and kahapon. So lagi ko na lang din mamaya dyan yung video nung binuksan ko siya. Syempre bago ko kasi pindutin yung order receive, tinignan ko muna kung complete yung order ko. Syempre mahirap naman kung pindutin ko na yung order receive tapos hindi pa pala kompleto yung in-order ko. So dalawa yung in-order. Isang tripod and ring light. Yung ring light ko, binili ko lang siya ng 379 pesos. Hindi siya sales, kumbaga, kaya siya mura kasi ang size niya po is malit lang po, 16 cm LED ring light, dimmable 16 cm LED ring light, RK16 selfie fill-in lighting studio and ring light. So ang price nito is 379. So ang alam ko as parang kasing laki lang siya ng ganyan isang kamay. So itong tripod binili ko lang din, sinabayan ko na din siya para in case makatipid ako sa shipping fee syempre. So nabili ko tong tripod na to. Ayan, medyo lasog-lasog na siya. Hindi naman galit yung yung nag-deliver. So nakakaawa nga rin si Manong dahil nga umuulan nung dineliver niya to, medyo umaambon-ambon pala. So nabasa yung mga box niya, may mga slight butas pero okay naman. Nayupi lang talaga yung box niya. So ang bili ko dito is 129 pesos. At ang pangalan nitong tripod na to, baka i-search nyo kasi siya, is 3110 cellphone tripod, camera long tripod, free phone holder. So nakita ko kasi, nagtingin ako kung ano pa yung pwede kong bilhin. So ito yung nakita kong pwede kong magamit at mura syempre. Unahin ko na lang po siyang buksan yung ring light para mapakita ko sa inyo kung ano yung nilalaman nito. So sa halagang 379, ito po yung laman ng ring light. Maliit lang po siya. So, maganda naman siya. Yung pagka-packaging nito, nung na-receive ko, sobra naman siyang makapal yung bubble wrap. Kaso lang na sobrang yupi na lang din siguro dahil sobrang siguro nadaganan or what. Ito po, ganyan. So, meron siyang kasamang, ano bang tawag dito? So, monopod. And meron siyang tripod. Parang yung stand ng ring light. So, ito yung laman ng ring light. Yan. Hindi ko masyadong inano yung ilaw para pag in-open ko yung ring light is makita natin kung malinaw ba siya or hindi. So, ito na po. Yan, ganyan siya. So, tadan! So, kasing laki lang talaga siya ng aking kamay. So, kaya binili ko siya kahit maliit lang. Gusto ko lang testingin kasi ayoko naman na bumili ng sobrang laki kaagad. Hindi ko pa naman din siya afford. So, gusto ko lang din pagtsagaan to. Titingnan ko din kung maganda yung quality niya. So, kung magagandahan ako, pwede ako ulit umorder. Tapos, babasahin ko itong siguro, kung order kayo dun sa pinag-orderan ko, ay maganda naman. Mabilis din naman siya dumating. So, parang hindi din kayo maiinip pag order kayo. 16 cm LED ring light, selfie fill-in lighting studio, dimmable lamps, 3 color modes with 360 adjustable. Meron din siyang holder for photo, vlog, camera, and photography. USB wire nga po talaga siya. Ayan po. So, hindi naman din siya mahirap mahanapan ng saksakan. So, di ba, halos lahat naman tayo gumagamit na ng ganong cord para dito. Pwede pala siyang gamitin for kung gusto nyong
lumabas at kailangan yung gamitin yung ring light, pwede nyo dalhin yung USB power bank. Kumbaga, ito na po yung switch nya. So, ang pindutan na meron siya ay merong off and on. Meron siyang switch, pang switch ng color, and meron siyang plus. Yung plus nito, yung parang mas lalight yung color na gusto nyo, at kung meron din naman siyang pangbawas dito. So, ito po ay USB, tapos meron din siyang mga switch dito. So, ang switch na ay meron siyang 4 na pindutan. So, meron siyang plus, switch, color, or mode. Meron siyang switch pang off and on, and meron siyang pangbawas ng color lights na gusto nyo, kung hihinaan nyo or lalakasan nyo yung mode na gusto nyo po. The ring lights widely applied to outdoor, photo light, feeling light, indoor, portrait, fashion, wedding art, advertisement, and photography, shooting, video, and etc. Specification, 3-color adjustable. So, ito, titignan natin siya. Sasaksak ko muna po. Ito yung gamit ko sa charger. So, pwede naman siya, diba? Ayun. So, tatanggalin ko pala muna yung tali. So, sulit naman to kung gusto nyo. Wag muna kayong bibili ng medyo mahal at malaki, diba? Wag muna kayo. Kasi sobrang dami naglalabas ngayon yung ring lights. Ang mamahal naman. So, sa Shoppe ako bumili. So, sinaksa ko na siya. USB wire siya. Tapos, pipindutin ko po yung on. Ayun. Yan, on. So, 3-color siya. 3-color adjustment. So, 1. Ito po yung color niya. Ano ba natin mapapakita? Yan. Color niya, yan. So, ayan. Diba? Kung parang gusto mo ng sunlight. Parang ganun. Ito pa. Yun, diba? Ayan yun. Balita, pangatlo na po siya. So, 2, 3. So, 3, diba po? Diba? And USB forward cord length 200 cm. Materials, aluminum alloy plus PC. Product related technical parameters. Ayun, product related parameters. So, 3 colors, stepless, dimming, white light, warm light, soft light. So, yun yung mga tatlong light na meron siya. So, kung ito siya, pag pinindot natin siya ng unang color? Unang color na lalabas. So, yan. So, kung gusto nyo siyang i-adjust, syempre, kung sobrang parang piling ko malakas naman na siya. Ayan, malakas na siya. So, hihinaan ko naman po siya kung gusto nyo siya. Yan. Yan. So, okay na po, diba? Ganyan. Yan, ganyan. Maganda naman po, diba? Dapat pala binili ko yung malaki kasi yung mukha ko. Pwede nyo dito pang gamit pang TikTok. So, palitan natin ng, mode. So, yan. White naman po. So, try ko lakasan. Yan. Hinaan ko naman po. Parang wala na. Yan. Pero meron siya. At switch ko ulit. Change mode ulit. So, ito na yung medyo ganda. Maganda naman siya. Diba? Lakasan ko. So, may bawasan ko po. Hirap yun. Diba? Maliit siya pero maganda yung yung lights niya. Kung mag-change ako ng mode. Diba? Pwede naman siya pang TikTok or kung gusto mo ng parang sunlight effect na parang kang matawag doon nasa liwanag ng araw. Ito. Mag-switch tayo ng mode. So, tataasan natin yun. Yun. So, change mode tayo. So, nasa atin yun kung paano natin titimplahan at kung paano natin ilalagay, anong lights yung gagamitin natin, siya adjust. So, meron naman siyang, hindi naman siya isang ilaw lang or hindi naman siya isang color lang, so, isang lights na lang. So, marami siyang mode kailangan ng pagpipilian. So, kung parang ang bet ko yung isa, parang mas bet ko kasi kung ganito, diba? Ganyan. So, yun nga, ganyan lang din yung pagkabit. So, hinaan ko na lang po. Yan, ganyan siya.
Ganda. Diba? So, sulit siya. Hindi nakakapagsisi. Order ako ulit. So, try naman natin yung tripod. Tripod naman. Unboxing naman natin. Unboxing. Open na pala natin yung tripod na muntika ng malasog-lasog. Syempre, ayan. Yupi-yupi. Ito, yung tripod. Basahin naman natin yung tripod, syempre. 3110, cellphone tripod, camera long tripod, freeze phone holder. What is in the box? So, what is in the box nito? Syempre, bubuksan na natin na meron siyang isang 3110 tripod. So, meron siyang 3110 tripod. So, open ko na po. So, tignan natin. Syempre, huwag naman tayo mag-expect ng bongga. Mura lang naman to. So, yan. At, meron siyang smartphone holder. Smartphone holder. Ito yun. So, at meron siyang carrying bag. So, ito yung carrying bag niya. Yan. Yun. So, gusto ko siyang tingnan kung maganda ba. Medyo, ito, alam ko sa lahat na nabili kong mga mumurahing cellphone holder, madali talaga siyang masira yung mga ganito. So, ito yung kailangan natin marami palitin kasi ito. So, yan. Yun, diba? So, meron siyang pindutan dito, parang lock or pang higpit. At meron din siyang dito, parang adjustable. Diba? At ayan, pag in-stand mo siya, so ayan. Sara na rin kasi yung stand ko, kaya bumili ako nito. Yung gorilla pad, sira na kasi. Yan yung gamit ko ngayon, yung gorilla pad. Kaya papalitan ko naman na siya. So, yan. Gustong mag-TikTok, mag-vlog, photoshoot, or sa mga selfie, addict dyan, ito, diba? Siyempre, hindi mo kailangan bumili ng mamahaling ring light, or yung pang professional. Pwede natin siyang pagtsagaan, dahil maganda naman siya, at sulit yung ibabayad nyo. Siyempre, kung meron din naman kayong extra, siyempre, para masulit din yung shipping fee, or para maka-free shipping kayo, pwede kayong mag-add ng items sa kanya dahil mura lang din talaga yung mga paninda niya. So, lamang po, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like and comment, and share na rin. Lamang po, maraming salamat. God bless.